Wow, ang ganda guys, oh. Bawal, sige po. Okay, so ayan mga Kadong Bisaya. So, papunta tayo ng Manila Bay. Doon sa White Sand kung saan alam natin na pinagkakaguluhan. Okay? So ngayon, nandito pa ako sa Baclaran. Okay? Mag-aantay po tayo ng masasakyan. Walagay ko walang masasakyan doon. Baka mag-taxi na ako papunta doon. O, igagrab ko na mag-taxi papunta doon mga Kadong Bisaya. So, let's see. Tingnan natin. So, lakad muna tayo. Hanap tayo ng masakyan. Ang init. Ang init mga Kadong Bisaya. Actually, dito tayo sa may coastal. Saan ba ako sasakay? Mamaya babalik tayo. Unahin muna natin yung pakay ko, yung pumunta ng pumunta ng Manila Bay, yung White Sand. So, yun muna yung pakay ko. Mamaya babalik naman tayo sa Baclaran para naman sa edition mag-uukay-ukay si Dong Bisaya. Yes, mag-uukay-ukay tayo. So, uunahin muna natin Dong Bisaya yung destination talaga na yung sa Manila Bay. Oo. Yun. So, unahin muna natin yung destination natin. So, sasakay muna tayo ng taxi. Okay? Kuya, sa may White Sand dun sa Manila Bay. Alam mo yun, di ba kuya? Wala. Kaya nag-taxi ako. Sa may yung nababiral ngayon. Cultural? Oo, basta dun sa may overpass, di ba? Kaso sarado ngayon. Gusto ko lang makita kasi. Oh, hi ka kuya. Live tayo. Si kuya. Malapit lang yun, hindi yan matraffic. Laki na makita niya, sir. Ha? Kita ka na. Hindi pa? Hindi ko pinapukusan yun. Ngayon pupukusan na natin kuya. Oo.
Kaya nga bumili ako lahat ng mga gagamitin eh. Nung sahod ko nung nakaraan, ubos ang sahod ko, kuya. Ubos. Gumastos muna, no? Oo, pati yung mga lights, yung sa camera ko, hindi ko na dinala, cellphone lang dinala ko. Malinaw naman yung camera nito. Ano pa ba yung binili ko? Yung pang camera na display, ano ba yun, yung mic niya mismo. Tapos, oo. Tapos bumili pa ako ng yung pang live, yung microphone. Tapos yung V8 kuya, yung may lahat na nandun. Ang gastos to eh, pero sige lang. So ayan, malapit lang ata to eh. Makikita naman natin yan sa gilid. Overpass? Basta yung sa gilid. Oo. Oo. Doon tayo. Hindi ang sabi nung interview kanina sa pwede naman kaso yung distancing nga daw. Kunyari, Okay. yung kanilang ilang square meter, Oo. yung pinaka-western dyan, 50 katao lang ang pinapayagan, tapos another 50 pagkatapos ng 50. Hindi buhos yung tao kasi nga yung mapupuno nga yun. Okay. Ewan ko yung Star City na yun, kung inayos pa, hindi na no. Yung Star City, di ba nasunog yan? Ay wala na, hindi na. Parang ilipat yata nila yan. Malamang tatayuan ng building yan. Wala na. Oo, possible. Nakabili na yata ng lupa sa Cavite, yung Star City na yun. Doon nila ililipat. Sa bagay, mas maganda kasi yung hindi crowded dito. Saka mas maluwag pa doon. At saka, di ba katulad nung ng yung ano ba yung sa Laguna, yung Enchanted Kingdom. Oo. Kaya lang, dadayawin magka-traffic. Yan o, Bangko Sentral, maraming pera dyan. Wala dyan. Wala ba yun? Saan ba yung Bangko Sentral talaga? Bangko Sentral yung main doon sa Diliman. Sa Quezon City, no? Yung paggawa nito, office lang ito eh. Office lang. Kasi bago ka makapasok nun, tad-tad ka ng bala. Oo. Malamang may mga tao panitod dyan sa White Sand. Maraming makiki-issues. So. Okay, so ayan, kalalapag lang natin dito. Kalalapag lang. So, kararating ko lang dito sa location. So guys, so mga Kadong Bisaya, nandito na tayo finally. Finally, kung nakikita nyo sa aking likuran, yan po yung Manila Bay White Sand. Okay, na matatagpuan dito sa by the bay. Yes. So, ito po yung kahapon. Okay. Grabe naman, bawal pa rin. So ito bawal daw. So ayan mga Kadong Bisaya, bawal daw mag-pick.
So ito po siya. Ito yung sa Manila Bay. So ayan mga Kadong Bisaya, alis na tayo kasi bawal daw sa ngayon, pinagbawal. So next time, babalik tayo, makikita natin kung gaano kaganda mga Kadong Bisaya. So at least nakita natin sa likod kung gaano siya kaganda, and thank you. Kahit pa paano nakuha na natin yung likod, ayan o. Yan, nakuha na natin. So maraming salamat. Kahit pa paano worth it, nakita ko in person kung gaano siya kaganda. And hopefully soon, makabalik din tayo. Okay? Ang init. Ang init-init. Ayan, so ngayon mga Kadong Bisaya, going to ano na tayo? Going to Okay, Baklaran, okay tayo ngayon. So hanap tayo ng masasakyan jeep. Mag-jeep na tayo kasi kanina nag-taxi ako. Mahal, tipid. Tipid muna. So look tayo ng jeep na masasakyan mga Kadong Bisaya. Nakita na natin yung beach. Kung gaano siya kaganda. So, hanap tayo ng masasakyan. Hanap tayo ng masasakyan mga Kadong Bisaya. Saan ba yung nakikita ko mga jeep? Santa Ana, LRT Paco. Ano ba yun? Ano na ba ito dito? Mall of Asia. Pupunta ba ako ng Mall of Asia? Kaso ang gamit ata niyan, ano eh. Nasaan na ba ako? Ano bang destination ko? Bukid, Taft LRT. Kuya, Taft to EDSA? LRT? Taft LRT? Pedro Hill? Sige, go. Tara! Okay, first time ko pala makasakay ng jeep, kuya, simula ng quarantine. Magkano bang masahe? First time ko makasakay ng jeep ulit. Yes, simula nung quarantine nung March. Oo, nakakamiss pala yung jeep. Pahawak ha? Pahawak. Pahawak. First time ko makasakay ulit. Bali, dadaan tayo kuya ng Robinson? Oo. Okay. Papunta. Papay. Asan yung Robinson? Dito. Sige nga, dyan na nga lang ako sa Robinson. Oo nga pala. So ayan mga Kadong Bisaya, so nandito tayo sa footbridge ng Manila Bay, White Sands, so bawal daw, so nakahulang to. So ayan siya kung gaano siya kaganda. This one, diba? So ayan, so hope soon balik tayo dito ha mga Kadong Bisaya. So yan lang muna yung mga patikim natin sa inyo.